Dalawang individual po na kapwa may nakabinbin po na warrant of arrest ang naaresto po ng Dagupan City Police Office na magkahiwalay po yan na operasyon noong Hunyo 29 ng taong kasalukuyan. Unang naaresto po sa Barangay Bulosa ng isang 24 anyos na telecom rigger assistant na residente ng Santa Barbara, Pangasinan. Isinagawa ang operasyon ng Police Station 3. Nakatuwang po ang City Intelligence Unit at City Investigation and Detection Management Unit. Inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest kaugnay ng kasong acts of lasciviousness sa ilalim ng Article 336 ng Revised Penal Code. Inirekomenda ng korte ang piyansa na nagkakahalaga ng 108,000 pesos para sa pansamantala nitong kalayaan. Samantala, naaresto rin sa Barangay Bunuan, Bukid ang isang 53 anyos na welder na residente po ng naturang barangay. Pinangunahan ng City Mobile Force Company kasama ang Police Station 6, CIU at CIDMU ang operasyon laban sa sospek. Naharap ang ikalawang sospek sa kasong paglabag sa Section 5, Paragraph I, kaugnay ng Section 6, Paragraph F ng Republic Act No. 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Ayon po yan sa korte, maaari siya magpiyansa ng 72,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Dagupan City Custodial Facility ang dalawang naarestong individual habang isinasagawa ang kaukulang dokumentasyon at iba pang legal na proseso. IFM News. IFM News. IFM News.